Ganda at AP kasayang araw para sa ating AP kahuhusay ng mga mag-aaral. Ako si Teacher Monique, ang ipantastic na guro na makakasama ninyo sa pagtuklas ng ipantastic na mundo ng araling panlipunan sa ika-apat na baitang. Dahil dito sa DepEd TV, learning is always fun sa Aral Pan! Ako pa din ang inyong magiging gabay sa ating aralin. Ano-ano na nga ang ating natalakay? Mahusay! Ikaw ay nakinig ng mabuti! Ating natalakay ang iba't ibang kalamidad at ang mga paraan kung paano ito maiiwasan. Handa ka na bang gamitin ang iyong mga natutunan? Kung gayon, ihanda mo na ang iyong module, ballpen, papel at ang inyong kaisipan. Tara na! Upang tayo ay maging hashtag laging handa! Bago tayo magsimula, atin munang balikan ang ating aralin bilang paghahanda sa ating mga gawain. Tayo naman ay maglalaro ng Paikot Mo! Sa larong ito, may mga katanungan ang buong ruleta. Ipapaikot natin ito upang malaman ang mga tanong na iyo dapat sagutin. 5 segundo ang aking ibibigay na oras para masagutan mo ito. Sa bawat tamang sagot, bibigyan kita ng a fantastic sticker. Handa ka na ba? Paikot mo na! Tanong. Mahalaga ang pagkasagawa nito sa mga paaralan at iba pang ahensya o institusyon bilang paghahanda sa lindol. Earthquake drill din ba ang iyong sagot? Kung gayon, bibigyan kita ng isang sticker dahil tama ang iyong sagot. Para sa ikalawang tanong, paikot mo na! Ang mga lugar na madalas daanan ng bagyo at may posibilidad sa storm surge ay karaniwang mga lugar sa Patlang. Kung ang sagot mo ay baybayin, tama ka! Ikatlong tanong, paikot mo na! Ito ay hindi pangkaraniwang pagtaas na tubig sa dagat o karagatan dulot ng lakas ng hanging dala ng bagyo. Ang tamang sagot ay storm surge! Ika-apat na tanong. Ito ay dulot ng malakas na paglindol. Ito ay ang higit sa normal na level ng pagtaas ng tubig sa dagat o karagatan. Tsunami ang tamang sagot. Huling tanong, paikot mo na! Mahalagang malaman ang patlang at mga babala ng bagyo upang mapaghandaan ang paglikas o anumang aksyon na dapat gawin. Ano ang tamang sagot?
kung Tsunami Alert Level ang naisagot mo. Yay! Nakailang sticker ka? AP Kahusay kung ikaw ay nakalima. Sa ngayon, atin namang suriin ang sitwasyon na aking ibibigay sa inyo. Handa ka na ba? Ihanda na ang inyong malikhaing kaisipan. Isang suliranin sa inyong lalawigan ang madalas na kalamidad. Ikaw ay alkalde ng inyong bayan at bilang pinuno, gagawa ka ng mga hakbang o proyekto upang maiwasan ang hindi magandang epekto nito at matiyak ang kaligtasan ng iyong mga kababayan. Sa paggawa nito, isaalang-alang ang mga kakayahan ng iyong bayan na matustusan ang proyektong ito. Pumili ng isang kalamidad na gagawan mo ng hakbang o proyekto. A. Bagyo, baha, at storm surge. B. Lindol, landslide, at tsunami. Gamitin ang format na ito sa pagsagot sa iyong sagutang papel. Huwag mong kalimutan ang iyong pangalan bago ito ipasa sa iyong guro. Tayo ay magbalitaan. Ang novel coronavirus o NCOV na ngayon ay mas kilala sa tawag na COVID-19 ay hindi kalamidad gaya ng mga napag-aralan mo sa aralin na ito. Subalit, isa sa kaparehong dulot ng pandemyang ito ay ang pagkamatay din ng mga nadadapuan ng virus na kaparehong dulot ng mga natural na kalamidad. Hindi nagawang maiwasan ng gobyerno ang mabilisang pagkalat ng sakit. Kaya, pinag-utos ng pamahalaan ang pagkapatupad ng community lockdown at home quarantine nang sa gayon ay maiwasan ang mas malalang epekto nito. Tandaan mo na ang face mask, face shield, alcohol at sanitizer ang ilan sa iyong mga sandata sa panahong ito. May mga tinatawag din tayong health protocol na dapat sundin. Ilan dito ay ang mga sumusunod. Una, iwasan ang pagdalo sa mga salo-salo gaya ng pistahan. Pangalawa, pagsunod sa 3-6 na talampakan na physical at social distancing. Huwag niyo itong kakalimutan grade 4 dahil ang simpleng pagsunod sa mga ito ay makakatulong sa atin upang makaiwas at mapababa ang kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Halina at ating sagutin ang mga gawain sa inyong module sa pahina 16 dahil ikaw ay may malaking ambag upang ganap na maabot natin ang COVID-19-free na bansa. Kung ikaw ay maglalakbay sa pamamagitan ng transportasyong pandagat, ano-ano ang dapat mong tandaan para maging handa at makaiwas ka sa sakit na COVID-19? Piliin ang sagot at isulat sa sagutang papel. A. Magsuot ng face mask. B. Makipagkamay sa mga kakilala sa barko. C. Tumabi sa kaibigang matagal mong hindi nakita. D. Gumamit ng alcohol o sanitizer palagi. E. Sumunod sa social distancing. F. Magmano sa ninang na makakasalubong mo. Kung ang iyong sagot ay A. Magsuot ng face mask, B. Gumamit ng alcohol o sanitizer palagi, at E.
sumunod sa social distancing, tama ang mga ito. Hindi lang dapat ito sinasabi grade 4. Dapat isinasagawa din natin ang pagsunod sa mga ito. Sa aralin natin ito, tatandaan natin ang mga kalamidad tulad ng lindol, tsunami, bagyo, storm surge, at iba pa ay malaki ang pinsala epekto. Ngunit kung tatandaan natin ang maging hashtag laging handa, maiiwasan natin ang pinsala nitong dala. Ikaw, bilang bata, ay tunay na nararapat na malaman ang iyong dapat gawin sa anumang kalamidad na maaaring maranasan sa anumang panahon at pagkakataon. Sa pagkakataong ito, ating tanungin ang ilan sa mga mag-aaral mula sa ika-apat na baitang. Ano ang iyong dapat ihanda kung may paparating na bagyo? Kapag may paparating na bagyo, kailangan mag-imbak ng mga pagkain at ihanda ang emergency kit. Tama! Dapat laging ihanda at i-check ang laman ng emergency kit upang ang kinakailangang mga importanteng kagamitan sa panahon ng bagyo ay madaling kuhanin. Ano ang iyong gagawin kung may bagyo sa inyong lugar? Kung may bagyo sa aming lugar ay mananatili ako sa loob ng bahay at makikinig at nanonood ng balita tungkol sa bagyo. Mahusay! Ang pakikinig at panonood ng balita ay isa sa pinaka-importanteng gawain upang malaman ang patungkol sa bagyo at maging alerto sa anumang pagbabago ng kilos nito. Ano ang tatlong gawain na dapat mong tandaan upang maging ligtas kung makararanas ng paglindol? Kung nasa loob ng gusali o bahay, tumayo sa bintana at pintuan. Gawin ang duck cover and hold. At kung nasa labas naman, pumunta tayo sa isang lugar na walang gusali at walang mga punong kahoy habang naka-duck cover and hold. AP kagaling! Ang duck cover and hold ay tunay na dapat tandaan sa panahon ng paglindol. Ito ay isa sa pinakamabilis na pamamaraan upang iyong maingatan ang iyong sarili. Tunay na ang ilalim ng matitibay na mesa o upuan ay ligtas na lugar habang may paglindol. Tunay na kailangan din na lumayo sa mga poste at puno kung ikaw ay nasa labas ng iyong tahanan dahil ang mga ito ay may posibilidad na bumagsak dulot ng paglindol. Ang pagpunta sa open area o lugar na malayo sa mga gusali, poste at puno ang pinakaligtas na lugar. Tandaan grade 4, ang pagiging alerto sa panahon ng kalamidad ay dapat nating taglayin upang maisip natin ang mga dapat nating gawin. Tandaan nyo rin na ang kahalagahan ng talakayang ito dahil hindi natin alam ang pagdating ng ilang kalamidad tulad ng paglindol. Ugaliin din na sabihin o i-share ang ganitong uri ng impormasyon sa inyong kapamilya at mga kaibigan upang sila rin ay malaman kung paano ang gagawin sa panahon ng kalamidad. Sa pagkakataong ito, tayo ay magkakaroon ng maigsing pagsusulit patungkol sa kabuuan ng ating aralin. Pipiliin mo ang tamang sagot sa kahon na tutugon sa patlang ng bawat bilang. Bibigyan lamang kita ng 5 segundo upang sumagot. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Handa na ba kayo, grade 4? Unang bilang, ang duck, cover and hold ay mga bagay na dapat tandaan upang maiwasan ang mas masamang epekto ng patlang. Ang tamang sagot ay E, lindol. Yay! Pangalawang bilang, ang DRRMC ay nagsasagawa ng patlang na nagsasanay sa mga mamamayan
bilang pagtugon sa pagiging handa ng mga tao sa posibleng paglindol. Ang tamang sagot ay D, earthquake drill. Pangatlong bilang. Ang lindol ay hindi natutukoy kung kailan darating. Ito ay kusang nararanasan na lang sa isang lugar. Ang patlang ay dulot ng malakas na paglindol. Ito ay ang higit sa normal na level ng pagtaas ng tubig sa dagat o karagatan. Ang tamang sagot ay A, tsunami. Pang-apat na bilang. Lubhang mapanganib ang bagyo dahil hindi lang malakas na hangin ang dala nito. Ang patlang ay hindi pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dagat o karagatan dulot ng lakas ng hangin dala ng bagyo. Ang tamang sagot ay B, storm surge. Maraming mapa ang maaari mong maging sanggunian. Ang patlang ay mapang nagpapakita ng mga lugar na panganib sa mga kalamidad. Ang tamang sagot ay C, hazard map. Nakailan tamang sagot ka? Mahusay kung madami kang nasagot na tama. Grade 4, sa pagkakataong ito, tayo ay maglaro ng Abe Puzzle. Sa larong ito, tukuyin mo ang mga salitang iyong mabubuo gamit ang mga larawang ipapakita. Ito ay patungkol sa pag-uugaling Pilipino na nahubog sa paglipas ng panahon dulot ng karanasan sa mga kalamidad. Bibigyan kita ng 10 segundo upang makasagot. A Puzzle Show na! Mahusay! Ang sagot ay matatag. Ang mga Pilipino ay kilala sa pagiging matatag. Ito ay makikita lalo na sa panahon ng kalamidad. Tayo ay may matibay na puso at pag-iisip kung kaya mabilis tayong nakakaahon sa anumang pagsubok na dumarating sa ating buhay. Pangalawa, masiyahin. Ang mga Pilipino ay likas na masiyahin kaya't kahit naapektuhan ng kalamidad o pandemya, hindi mo maikakaila na sila ay nakakangiti pa rin. Matulungin. Likas ang ating pagiging matulungin. Sa panahon ng pandemya at kalamidad, lalo nating naipapamalas ang pagtutulungan na ating inuugali. Kahit bawat isa sa atin ay kumakaharap at apektado man ng mga gaytong pagsubok, ang pagtutulungan pa rin ay hindi natin maitatanggi. Bilang takdang gawain, sagutan ang letrang B sa pahina 17 at ang karagdagang gawain sa pahina 18 ng inyong module. Huwag mong kakalimutan ang ating natalakay sa araw na ito. Tandaan, Grade 4, na ang pagiging hashtag laging handa ay dapat nating taglay. Isa-isip mo din na kahit may makaharap tayo ng mga kalamidad, ang ugaling Pilipino na matatag, masiyahin at matulungin
ay huwag nating iwawaglit. Dahil sa mga kalamidad na ating nararanasan, mas napapatibay pa ang ating isipan upang maihanda ang ating sarili kung may mas mabigat na pagsubok na makakaharap. Grade 4. Ang batang tulad mo ay dapat na sinisimulan ang pagtaglay ng pag-uugaling aking nabanggit. Sa muli nating pagkikita, tutuklasan naman tayo ng panibagong kaalaman. Huwag din kalimutan na i-follow ang ating official DepEd TV YouTube channel at Facebook page upang iyong mapanood ang mga aralin anumang oras online. Hit like, share, and subscribe. Hanggang sa muli mga grade 4, ako si Teacher Monique na laging magsasabing sa araling panlipunan, fantastic na mundo ang iyong matututuhan. Dahil dito sa DepEd TV, learning is always fun sa Aral Pan! Paalam!